Ito na siya, guys. Naging attraction siya. Attraction na, no? Hindi ko na, napakaganda pa pala ng mga punta na ako. Ayan. Alright. Santo City Rice. Guys, kuya. Ay, kaya basta. Job. Lupya. Aha. Mas yes, Kanto style. Kalye style. Aba, aba, aba. Ma, say hi. Pesos parking for motor or motorbike. Guys, ayun. Hi, Ma! Hi! Ay, ang ganda ng kuha. Oh, ayan na. Hi! Say hi! Hi! Hi, Momshi and friends! Ayan. Hi! Hi, Mom! Yun na yun? Buying ice cream. Hi guys, so buttered shrimp, seafood galore tayo.
And then ginataang saang, adobong saang, parang ano siya, shellfish. And then tanige, grilled tanige. O, diba? Pak. Ito na-achieve din namin, guys. Ano lang, ano? 250, 250, 250? Oo, diba? Yan. Ano na? Yes. Baby, your second braid for the week. Oh, love it, mahal. Saka, mahal ko. Hi. Hi, amak. Ay, ang ganda ng baby ko na yan. Pati si ate. Okay, show me your hair. Yeah, oh, okay. Turn around. Turn around. Slowly. Slowly. Ay, ang ganda ng baby ko. Stop. Why? Ay, ang ganda ng mga ate. Baby, stay here. Good job. Tapos na. Yung feeding program na yan. Ano kayo? Hindi na makakaupos. Hindi na share. Ang landi mo, doggy. Okay, muna ito. Finally, Guyam burger, guys. Matitikman na namin after. Tita Bagibit. Doggy nasa paa. Hi everyone! Yes! Ay, ang ganda ng register ng house. Ito na po, meron na po kami bagong DAKU sa Siargao, natutulog. Binibaby ni Helen. Wow!